So nakikita natin dito sa Davao area itong Samal Island Davao Bridge Connectors. Itong ginagawa dito sa Samal Island. So ito yung greenway dito sa may Limao, Samal Island. At tapos yung green sa may dagat, yung may barko is nakatayo na sa dulo ng greenway. At dito naman mayroong isang barko may kargang mga kagamento. 안녕하세요 여러분. 잘 지냈어요? 보고 싶어? 행복해서. Welcome to my channel Crispy Core TV. Please subscribe, like and share. So update tayo dito sa Samal Island Bridge Connectors Davao to Samal Island. So nandito tayo, nakatayo sa may Azuela Cove. Kasi tanaw natin dito ang Limao Samal Island. Yung ginagawang proyekto dito, landing ng tulay dito sa Samal Island. Tara, let's go. So ito yung update natin ngayon dito sa may SITC Davao Bridge Connectors to Samal Island. So ito yung greenway, sa may SITC Davao Beach Club. So ito yung parte ng Davao. Then punta tayo sa Samal Island. So ito na ngayon ang Limao Samal Island. So nakatayo na yung crane na barge sa dulo ng greenway, nasa gitna ng dagat. So nagsimula na sila sa pagtrabaho ng pundasyon ng tulay. Naririnig niyo yung parang palo ng parang nag-drill sila. It is nag-umpisa na sila sa paglagay ng pundasyon ng tulay. At dito naman ito yung barko, dumating. May karga-kargang mga materyales. So dito sa Limao Samal Island, so nag-umpisa na sila sa pag-construct ng tulay. So parang nagbabaon sila ng poste sa lalim ng dagat, yung parang pundasyon ng tulay.
So dalawang barge ang dumating. Itong nakatayo na parang greenway at yung isang puti. Ito yung puti. So nagsimula na sila sa pag construct ng tulay. So Davao Bridge connectors to Samal Island. Biruin nyo, first time na Davao magkaroon ng bridge mataas mula dito sa Davao City patungo ng Samal Island. So dito magsimula ang tulay. Yan sa SIDC, dyan sa Davao Beach Club. So yan ang greenway. So dito sila nag-umpisa sa pag-construct ng pundasyon ng tulay dito sa Samal Island, Limao. So ang sukat ng taas ng tulay na gagawin nila is 8 floor kataas ng building, kasi barko ang dadaan dito. Katulad nito, ang dadaan sa lalim ng tulay. May mas malaki pang barko dadaan dito. Kaya 8 floor ang taas, kasing taas ng building ang gagawing tulay para makadaan yung barko, lalo na yung cargo ship. At ito yung Swelo Cove dito. So katabi lang ng yung ginagawang bridge, Davao Samal Connectors. Maganda yung place ng Swelo Cove. Sa tabi lang ng dagat. Masarap ang simoy ng hangin dito. Maliwalas. Ito yung dalampasigan ng dagat. Ito ang Samal Island. Balang araw magkakarugtong na rin ang Samal Island at ang Davao sa pamamagitan ng bridge, China Roads Bridge and Corporation under sa CRBC.
ang ginawa pala nila ngayon dito, nagdagdag sila ng greenway. Ito yung mga binaon nila na mga pipes dito sa gitna na ng dagat. So ito yung dinagdag nila. So ito pala yung ginawa nila ngayon. So hindi pala yung pundasyon. So greenway pa ang kanilang ginawa. Nagdagdag sila. Ito yung greenway. Ito yung silbing maghawak ng mga poste. So another greenway pala. Nag-abante sila ng ilang greenway. Ito mga pipes para sa greenway. So nagdagdag sila ng another pipes para sa greenway dito sa Limau Samal Island. So yun, please subscribe to my channel Crispy Core TV. I-follow po na ako ang Facebook page Crispy Core FB. So thank you for watching. Kamsahamnida, annyeong, and God bless you all. Saranghaeyo.